Ayan mga guys, ito na po dito yung simbahan. Ayan, ito po dito ay dinaragsa po ng libo-libong mga mananampalataya po mula sa buong mundo. Lalo na po sa tuwing sasapit po ang kanyang kapistahan sa Agosto 3 and 4. Ayan, talagang ang dami pong mga mananampalataya na napupuntahan po dito. Mga namamanata po. Ayan mga guys, welcome back. For today's video, punta po kami ngayon sa Nuestra Señora de Salvacion Church sa barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar. So tara, let's go. Magbabay na sa kanila, baby. Bye-bye. Flying kiss. Saan si Ma? Saan ba, Mama? Beautiful eyes. Ayan, excited ang baby namin dahil makakapasyal na naman mga guys for today's video. At ngayon mga guys, papunta na kami ngayon sa Barangay Arugangan, Lawang, Northern Samar, kung saan doon po tayo sasakay. Ayan, sa kanilang pantalan papunta po ng Barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar, doon po sa Batag Island, at tayo po'y magsisimba sa mapaghimalang simbahan ng Nuestra Señora de Salvacion sa Barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar. Dito po yan guys sa Batag Island. Opo. At ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa pantalan ng Barangay Aruganga kung saan sasakay tayo papunta ng Batag Island. At ayan guys, so medyo mabalod. Medyo po maalon ngayon, pero syempre tuloy po tayo dahil panata po ito ng aking nanay na makapagsimba doon po sa Nuestra Señora de Salvacion Church. Mag-hi ikaw, baby. At ayan mga guys, ilang minuto lang po yung biyahe at nandito na po tayo ngayon sa pantalan ng Barangay Naputsukan dito po sa Lawang, Northern Samar, kung saan po narito po ang simbahan ng Nuestra Señora de Salvacion. At ayan guys, so bababa na po tayo for today's video. Ayan, shoutout sa aking mga kasama. Nandito yung nanay kong nagpariband, si Mana Idna, si Mama, syempre yung baby ko, si Bibi Ibi. Ayan mga guys, tara let's go. Samahan nyo kami, bababa na tayo. Ayan mga guys. Welcome to Barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar. Isa po sa mga barangay dito sa Batag Island. Waray kwar. Ayan mga guys, dito pa lang natatanaw na natin yung simbahan na napakagandang simbahan. Isa po ito sa mapaghimalang simbahan dito po sa buong lalawigan ng Northern Samar. Kaya naman mga guys, hindi po katakataka na dinarayo po ito ng mga mananalangin po mula sa iba't ibang bayan. Ayan po, mula po sa mayroon pong mga galing sa Maynila pa, may mga taga-syudad, at syempre mga guys, meron din pong mga turista galing po sa ibang mga bayan at pati na rin po sa ibang bansa mga guys. Actually, kaya po kami nagsimba rito dahil namanata po yung aking nanay para sa aming baby Ibi na palagi po nagkakasakit. Ayan mga guys, nandito na po kami ngayon sa Nuestra Señora de Salvacion Church dito po sa Barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar. Ayan si Ibi Ibi. Ayan mga guys, ito na po dito yung simbahan. Ayan, ito po dito ay dinaragsa po ng libo-libong mga mananampalataya po mula sa buong mundo. Lalo na po sa tuwing sasapit po ang kanyang kapistahan sa Agosto 3 and 4. Ayan, talagang ang dami pong mga mananampalataya na napupuntahan po dito. Mga namamanata po.
ito po dito guys, yung paligid ng simbahan. Sayang nga lang at hindi tayo makapaglibot dahil andito si Ibi nagpapakarga at nagpapasway-saway sa akin. Ayan guys, maswerte tayong nakarating dito na kahit medyo maalon ay nakarating po tayo ng matiwasay. At ngayon, andito po kami ngayon sa labas ng simbahan. Kasalukuyan pong may misa ngayon dito, pero yung bibi-ibi ko ay ayun, nagwala-wala siya sa loob. Kaya andito nilabas ko muna at nagpahangin-hangin muna kami dito. Ayan o, pinapaypayan ko siya. Pero hindi niya gustong magpapaypay. Gusto niya siya ang magpapaypay sa kanyang sarili for to this video. At ayan, nanginginain na siya ng chocolate. Ng biscuit pala, hindi chocolate. Ayan, for to this video mga guys. Hello mga baby. Hello. Oh, baby, ang bait ng baby oh. Hello babies ka. Ayan mga guys. Pabalik na kami. Maestro. Hello. Mo pahinga daw. Adi naning ba? Ha? At ayan mga guys, pauwi na po kami. Para sa aking mga followers na nagpaplano pong pumunta po dito, kung kayo po'y manggagaling sa iba't ibang mga bayan, kung kayo po'y galing ng Katarman, kayo po'y babiyahe papunta dito sa Rawis, at pagdating po dito sa Rawis Pier, sasakay papunta ng Lawang Pier. At pagdating po ninyo ng Lawang Pier, kayo po'y sasakay ng habal-habal, magpapahati dito sa Barangay Aruganga, kung saan po dito po sa Aruganga Pier, sasakay kayo papunta ng Barangay Naputsukan, kung saan po dito po nandito ang Nuestra Señora de Salvacion Church. Kung kayo naman po ay manggagaling sa Palapag, kayo po ay tatawid mula sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar ng Sampan. At pagdating po ninyo sa Kalumutan Pier, kayo po ay magpapatid sa habal-habal papunta po ng Barangay Aruganga, kung saan sasakay kayo papunta dito sa Salvacion o dito sa Nuestra Señora de Salvacion Church. Ayun mga guys, sana po marating po ninyo ang simbahan na ito dahil talaga naman pong napakaganda at libo-libo po yung mga kwento tungkol sa mapaghimalang simbahan na ito. Ayan, sa aking mga followers, thank you so much po sa inyong pagsama sa inyong nag-iisang Maestro Waray sa aking mga biyahe. Daghang salamat po. God bless us all. Keep safe everyone. Mabuhay po tayong lahat. At syempre, ingat-ingat po. Salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. Ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you break it down you. Opo, bye for now. Abangan po ang mga panibagong upload ng inyong nag-iisang Maestro Waray. Thank you. Kanan na biskuit niya. Balik na natin. Para daw sa may misa. Pero may kadamay misa, may lakbis na pakadingan danay adaw na ano inay. Bibi, hindi yan mga ano dyan, mga tangbaluyan na tinitingnan mo. Babay sa mga fish. Sige, Bibi, magbabay na ikaw sa mga fish.